Magandang araw po sa ating lahat. So ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng PNPKI digital signature. Ang PNPKI po ay, ang ibig sabihin nito ay Philippine National Public Key Infrastructure or PNPKI. So ito po ngayon ay nire-require ng COMELEC para po sa lahat ng mga public school teachers na gustong mag-serve sa darating na eleksyon or magiging electoral board members. Pero hindi lang dyan ginagamit ang PNPKI. Actually, ito po ay isa sa core services being offered by the Department of Information and Communications Technology or DICT. Okay? So this will foster trust in the government by ensuring secure, reliable online transactions. So mga paperless transaction to. Isa itong steps para po sa pagbabago. So ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-access ng PNPKI para po sa mga public school teachers. So make sure po na kayo ay naka-login or ang email na ginagamit niyo sa inyong browser ay yun ng inyong DepEd email. Kasi yun po ang pwede na maka-access po sa PNPKI dahil nasa LMS po ito ng DepEd. So ngayon, kung hindi nyo alam kung ano ang link na pupuntahan, ay itatype nilang dito ang DepEd Commons. Okay. DepEd Commons, yun na. Nandun ang DepEd Commons. Enter lang. So, yun. So, ito ang makikita nyo sa screen. So since PNPKI applications can be only accessed through DepEd Commons, so you will click login. Siguro familiar na to sa mga teachers kung ano ang ibig sabihin ng LMS. Kasi sa darating na NSET, ang LMS ang gagamitin natin. So may choices dito, login as learner, teachers, or non-teaching personnel, uploader, and approver. So, para sa atin, dito lang tayo sa teaching. Okay, click nyo yan. Login as teachers. Or as teaching. Tapos, sa dito na page po ng ating window, i-click natin po ang continue with Google account. Pero make sure po na ang inyong nakalagin dito sa browser ay ang DepEd email nyo po. So, continue with Google account. Okay? So, kunting paghihintay po. So, sa DepEd LMS po ay nakapag-access na ako kanina. So, sinishare ko lang kung paano ko po ina-access ang aking PNPKI applications para po sa inyo. So, ito na. Ito po ang makikita na page next. So, ito po ang DepEd email nyo. So, click nyo lang dito. DepEd LMS Portal. So, ito po ang inyong i-click. Click nyo lang yan. At meron po ditong selection po ng mga LMS cluster. LMS cluster po. By region po to. So, makikita nyo ang inyong region. Region 2, 3, 4, 4. May mga classifications po yan. Marami pong region dyan. From region 1 up to ERMM and to central division, central region. So, hanapin nyo lang po kung saan po kayong region. Tapos, halimbawa, nasa region dash 2 po kayo. Halimbawa, taga Cebu province po kayo. So, piliin nyo lang region 7-2. And click go to LMS. After that, makikita nyo itong access to the platform at ang website ng Learning Management ng DepEd. So, sa halip na maglagay kayo dito ng username at password, wag dyan. Dito po tayo sa DepEd Commons Teachers. Ito po ang inyong ikiklik. Okay? So, after nyo ito maklik, pag first time po kayong makapag-click dito, ito po ay mag-ask ng permission ninyo to have the LMS management system to access your DepEd information. Okay? And then, since tapos na ako pong nakapag-approve ng kanila pong access, kaya ito na po ang aking DepEd LMS system po through DepEd Commons. So, hanapin niyo po dito ang professional development na course. Pero kung hindi niyo po makita, dito po may 6 po na pwede po ninyong mag-click. Click niyo lang dito ang site home para makikita niyo po ang lahat ng courses offered by this DepEd LMS system. So makikita niyo po dito professional development for learners, supplementary learning resources, at ang dami-dami pong mga courses niyo dyan na pwede niyo pong makikita niyo po dito ang professional development. Ito po ang inyong i-click, professional development. So, ito po ang inyong i-click. And after that, makikita niyo po dito ang field. Ito, merong general information. May video instruction po kung saan dito niyo po makikita kung paano ang tamang pag-fill in ng application form. So, ito po. Ang una niyong gagawin ay, after niyo po dito tingnan ang mga videos dito, or pwede po hindi na lang kung direct lang kayo dito. Anyways, it can be understood naman. Maiintindihan naman, hindi naman ganun ka-komplikado ang mga directions dito. So, una nung gagawin, click nyo lang tong download PNPKI form kasi para mag-check itong box na to. Kasi po, pag hindi nito i-check, i-download, ay hindi ito mag-check. Hope nakatutulong po ang instruction na to para po sa inyo. Isang munting na simpleng natutunan ko sa pag-access ng DepEd LMS system using DepEd Commons. Okay? Thank you po.